Good morning, class. So, kani nga video, akong gihimo ni para sa akong mga estudyante sa grade 5 for them to use this on online class. So, sa online class, atong gamiton ang Google Classroom. So, unsa man ang Google Classroom? Asa man na siya nato pangitaon. Okay. So first, ato ta sa search engine nga Google or Chrome. Chrome. Kaning circle nga na ay yellow, red, green, and blue. So ato siyang i-click. And then next, atong i-type ang Google Classroom. So naka-type na si Google Classroom. Ato dayong i-click search. Okay, pag-search nato ni Google Classroom, makita dahil nato si Google Classroom na sa second part. First and second part. So, atong i-click ang second part, which is the Google Classroom. Okay, so click. So, this time, atong i-enroll or i-join nato nga ato ang selves sa Google Classroom ni Ma'am Celestino. So, in here, na siya duha ka subject. Kaya ako naman siyang na-enroll. Filipino and Science. Okay, so akong ipakita kung unsaon pag-enroll. Pero sa first good, sa wala pa ka naka-join, wala pa gina siya makita nga subject. Kani lang siya, akong sample is na-enroll na siya nako. Okay? So, kaya na may Filipino, na may Science. So, atong i-enroll ang atong self sa Math. Okay. First, atong i-click ang plus sign nga nasa right side, uppermost. Kani. So, i-click na to. Na ito yung magawas nga join class or create class. So, ang buhaton ninyo, kay estudyante man mo, join class, dili create. Kay ang teacher ang mag-create. So, join class. Click the join class. After that, nadayon siya pop-ups nga join class. Ask your teacher for the class code, then enter it here. So, class code every subject. So, ang class code sa math is 2, small letter E, A, S, W, S, C. And then, join. Naman sa ubos, cancel and join. So, join. Kaya mag-join man mo sa klase. So, click join. After you click join, okay, nana mo sa inyong math class. So, mauni siya si math class. So, wala pa lesson nga gibutang si ma'am sa math class. So, in time nga nanay klase, i-post ni ma'am diri sa stream ang inyong lesson. Kung unsa nga lesson ang inyong pangitaon nga naa sa classwork. Then, pag makakita na mo sa stream kung unsa inyong lesson karon, just click classwork. Okay. So, pag click mo sa classwork na din diha ang lesson, ang topic. So, wala pa man ko i-create nga lesson diri sa math. So, wala pa mo makita. Klaro, grade 5. So, ana siya. Inana ka simple unsaon pagsulod sa Google Classroom. So, I want you to join my class from ESP to MAPE 8 subjects for grade 5 this coming school year 2020-2021 for you to register at the same time maka-eskwela mo bisan wala mo sa classroom o sa inyong school diri lang sa Google Classroom. Okay? So, mara na siya stream classwork.
Okay. So, pag-exit, na siya. So, pag-exit nimo, na rin diri ang mga subject ng klase. For example, science. Kaya na-enroll na ka sa science. Okay. So, para mangita ka sa mga subjects nga uban subjects nimo, na-line diri sa left side, uppermost left side. Na-line nga upat ka buok. 1, 2, 3. So, ato na siyang i-click. Okay? So, pag-click na to, na din na makita ninyo ang mga subjects na na-enroll na ka sa math, sa science, sa Filipino. So, for example, musulod ka sa science, kung mo na ka nag-answer sa math. So, imong i-click ang science. Okay? So, na ka sa science class. Okay, nanay na post, nakita nga posting diha nga lesson, kay nag-post naman ko. So, kung unsa nga pizza ang nakabutang din ha, example lang. So, ato rin ka sa classwork. Classwork. Naman diri nag-post daw si Esther Pimentel. Ano na to? Click. So, ang ato daw lesson. So, pwede ka maka-ask diha kang ma'am. Okay, so, balik ta. Okay. So, ato rin ka sa classwork. Okay. So, nana ka sa classwork. Kung nana din ang inyong topic. Then, for example, ang first topic ninyo sa first quarter, pagsugod gid sa klase is useful and harmful materials. Example lang ha. So, click the topic. Nari nakabutang, watch this video for more understanding. Okay, so ato din i-watch, click din nato ni siya. Okay, para makita nato ang video. Okay, i-click na sa nato siya. Kay gikan man siya sa YouTube. So, klaro na mga bata. So, don't forget ha, follow the instruction. Okay, thank you for watching.